Arestado ang dalawang individual sa magkahiwalay na search warrant operation ng Iriga City Police Station sa Zone 4 Everlasting Street, Barangay San Francisco, Iriga City, Camarines Sur kahapon ng madaling araw. Unang nadakipang suspect na si alias Alo, 25 anyos, pintor at residente ng nasabing lugar. Batay sa ulat ni Police Chief Master Sergeant Salvador Ampongan Jr., maging ang kapatid ni alias Alo na si alias Bambi ay target ng search warrant, subalit nakatakas umano ito. Nakuha naman sa posisyon ni alias Alo ang 5 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na humigit kumulang 25 gramo na nagkakahalaga ng aabot sa 170,000 pesos. Sa intel operative namin ay nasa lang po siya, state level individual po, madam. Kasi ng 25 grams na, may more or less 25 grams, marami-rami na po yan. Street value nga, iwas 170,000. Huli rin ang isa pang drug personality sa naturang lugar na kinikilalang si alias Moymoy, 25 anyos. Nasamsam kay alias Moymoy ang 2 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na 10 gramo at nagkakahalaga ng 68,000 pesos. Isang pagitan lang na bahay. Kasi po ang mga reported sa amin ay talagang talamak na daw sa area nila. Parang halos baka ma-influensya na po yung mga magkakatabing bahay. Nasa kustodiya pa ng Iriga CPS ang 2 suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.